Welcome to my channel. Ang inyong kachika, kung bago ka sa channel ko maaari lamang mag-subscribe muna. Ito na mga kachika mainit pa na chika. Daniel Padilla is a famous actor in the Philippines. He is in a relationship with his on-cam partner, actress Catherine Bernardo. He is the son of Carla Estrada and Romel Padilla. Ito na nga August 12 na bangga ng tricycle, ang sports car ni Daniel Padilla, spotted at Regalado Avenue, West Fairview. Panoorin natin ang video. Padilla. Babae. Ano ba? Tulungan para siya magbahay. Tulungan pa. Daniel Padilla, men. Tangina, Daniel Padilla. Kaya mag... Traffic, pre. Diyan ako dumaan sa Bisaya. Hindi, sa bungod lang siya naniya eh. Pagpasok. Wala nang booking. Ano? Nahati dyan, no? Bibigyan ka rin 1,000 niyan, tahan. Ayon sa mga netizen, hindi pinagbayad ni Daniel Padilla ang nasabing driver, bagkus ay si Daniel Padilla pa mismo, ang nagbigay ng pera sa nakabanggang tricycle. Kasalukuyan umaani ng papuri si Daniel Padilla, sa ipinakitang kabutihang loob niya, sa taong nakabangga ng kanyang sports car. At nag-update rin agad ang kanyang ina na si Carla Estrada sa Twitter, na okay lang si Daniel Padilla. Kunting gasgas lang sa sasakyan, everybody happy, tuloy ang buhay. Paano mga kachika, kita-kits tayong muli sa mga susunod ko pang upload. Maraming salamat.